Siyempre, ang una sa package ay ang Lexar High Performance 32GB na micro SD. Sunod ay ang resibo from Altitude Technologies Inc. Next ay T-Shirt. At ang huli natin ibubuksan ay ang Timer Combo. At ang laman ng box ay isang shoulder bag. Check natin ang nilalaman ng shoulder bag. So, pakita natin yung loob. Sa upper pocket, meron siyang lagayan ng propellers. 1, 2, 3. Merong screwdriver, stick. Sunod ay meron tayong mga quick start guide. Merong warranty at kung ano-ano pa. Meron tayong meron tayong accessories, adapter. Meron siyang kasamang cable ulit to Type-C. Meron tayong Type-C to Type-C. Meron tayong Type-C at saka USB for charging. Meron tayong battery hub at may kasamang dalawang extra batteries. Next ay remote control. Ang next ay ang mismong unit. Siyempre may kasama siyang propeller guard. Tapos buksan natin. Kung paano binubuksan. Snap. Okay. So may numbers naman siya kung paano natin ilalabas yung mga parts, yung mga may instruction naman siya sa gilid. Unfold the front arms forward. Forward down. Forward, number 1. Number 2, unfold the rear arms downwards. Downwards. Pag ganyan. So, punta na tayo ng number 3. At wala akong nakikitang number 3. Forward. And then, downward. So, check natin yung gimbal cover. Please remove the gimbal cover protector before taking off. So, remove natin yung sticker. So, paano ko siya bubuksan? Ganito. Okay. Nag-snap. Tapos, eto na yung itsura niya.
Ito top view. At ito naman yung ilalim. May nakalagay pa sa likod, charge to activate the battery before first use. Open the cover, press and hold the battery release button and remove the battery. Okay. So sa ngayon, unboxing lang tayo. Check lang natin yung mga accessories at yung mismong unit.